Hi mga kaibon, welcome back po sa channel natin, Ibon ng Tiba Pa. Sa mga hindi pa pala nakasubscribe dyan, subscribe na po kayo. Ngayong araw na to mga kaibon, simple lang po yung gagawin natin. Ipapakita lang po natin kung paano ang diskarte natin kasi magpapalit po tayo ng cages at nest box. Ang challenge lang dito mga kaibon is maraming itlog ang mga breeder natin at may mga inakay. Kaya challenge to kasi baka ma-stress at baka patayin nila yung mga inakay nila o basagin nila yung mga itlog nila. Sana wag naman. At actually preparation na rin po to mga kaibon kasi may kukunin tayong bagong ibon kaya excited po ako. Okay mga kaibon, abangan nyo sa next video natin. Okay mga kaibon, syempre bago tayo mag-umpisa sa gagawin natin, magsha-shoutout muna tayo sa mga kaibon natin na walang sawang sumusuporta sa atin. Salamat in advance. Shoutout kay kaibon Agulto Hazer, Godric Velas, Yo Bob Mini Avery, Emmanuel Acosta from MME, Jobert Casal JTV ng Laguna, Ricky Dakara ng Ricky Dakara Lovebirds TV. Pasuporta rin sa kaibon natin. Christopher Imbag ng San Isidro, Nueva Ecija. Sa mga taga Nueva Ecija, shoutout sa inyo dyan. Kay Louie Rojo ng Navotas, salamat po kaibon. Jack and Jill Mini Avery, Alcedre Birds ng Tarlac, sa mga taga Tarlac dyan, salamat sa suporta nyo. WL Avery ng Santa Rosa, Laguna, sa mga taga Laguna din. Kay Rio Mendoza, kay Kaibon Roldan Santos, Hillary Backyard Breeder ng Cubao, salamat. Kay Kaibon Jojo Rafael Macabba, salamat po from Regina, Canada. Kay Kaibon Eric Serrano, kay Kaibon Wilson Avendano, kay Ben Chut, kay Dan Puhante, kay Kaibon Ramjo Albs, kay Kaibon Ador Marigundon, kay Kaibon Val Contrador, shoutout din kay DCB Avery, Milos Avery, BJ Mini Avery ng Manulid, San Fernando, Pampanga, salamat sa suporta nyo. Nelly Fontanilla, kay Erza Avery ng North Caloocan, Joseph Estaca ng Nueva Ecija, salamat po. Kay Emil Brian Rivera ng San Pedro, San Simon, Pampanga, sa mga taga Pampanga, thank you so much. Kay Alex Rilon of Fluffy Bouncy Kennel, Iring Breeder Avery ng San Fernando, Pampanga. Napakasalamat po sa inyong lahat. Thank you so much sa suporta at God bless po. Nilalabas na po namin yung mga lumang cage mga kaibon. At pagkatapos, nagdi-disinfect na po kami. Ang gamit po namin is yung Mighty Clean po. Actually, online lang namin binili. Kasi mas hindi siya harmful versus sa Sonrox kasi napakalakas ng amoy ng Sonrox eh. Kaya kung makikita nyo, nililinis muna natin yung lilipatan ng mga bagong cage at mga ibon natin. At syempre, sinama na natin si editor. At si editor hindi yan magtatrabaho pag walang padulas. Hindi po, joke lang. Mabait na bata po yan si editor. Merienda lang po. Kahit anong utos natin dyan gagawin. Hinanda na natin yung customized stand. Tapos may gulong po yan para mabilis maglinis. At ipapasok na natin yung mga bagong cages para mahandaan na natin yung paglipat ng mga ibon. Ngayon mga kaibon, kung makikita nyo, nalipat na natin o namin yung bagong stand at saka bagong cages ng mga alaga natin. Ang sukat pala ng nest box natin is 8x8 by 14.5 kasi yung sukat ng cage nila
is 15 by 24. At gauge 14 na rin pong kinuha natin kasi mas makapal siya at para matagal yung lifespan ng cage natin, kasi pag manipis mabilis kalawangin, kaya pinakapalan na natin mga kaibon. At ngayon mga kaibon, maglilipat na tayo ng ibon. At ang unang ililipat nating ibon is yung pabuga nating Dan Follow. Paganda, pulang-pula yung mata at may mga kapatid din yan na Dan Follow, malapit na rin bumaba. Ililipat na natin siya sa bago niyang nest box. At ito din po mga kaibon yung kapatid ng Dan Follow natin na mga opa din sila. At yung ID nila is possible split Dan Follow. Ilalagay na po natin sila sa nest box nila. At may isa pa yung kapatid mga kaibon, kukunin din natin. At kung mapapansin nyo, may kusot akong dala, yung lumang kusot galing sa lumang nest box nila. Kasi yan po yung sekreto natin para hindi sila katayin o patayin ng parents nila. At ngayon mga kaibon, ililipat na rin natin yung project natin o yung mga inakay ng project natin, OPA PF Dilute. Kung nakikita nyo, may dalawang red eye po at yung dalawa hindi po red eye. At may natirang dalawang itlog pa na fertile. Sana mapisa pa po ng parents nila at sana mabuhay silang lahat. At sana wag silang katayin o patayin ng parents nila. At ang susunod na ililipat natin ay anak ng Power Blue OPA PF Dilute project natin. Kung makikita nyo po, may red eye na isa, tatlong hindi red eye. At sana po maraming Power Blue OPA PF na visual. At sana syempre nagdadasal natin na mabuhay po silang lahat kasi ang hirap po eh. At ang susunod mga kaibon, ito po yung project natin na OPA Slaty Split Pail. Kung makikita nyo, ang daming inakay po niyan, 8 po yan, 8 po yung binuhay ng foster parents nila. Grabe. At sana magkaroon ng visual na OPA Slaty Split Pail. Yan po yung project natin eh. At kung mapapansin nyo rin, yun, nagkumuha ulit ako ng lumang kusot galing sa lumang nest box nila. Nilagyan ko para kahit papano maamoy ng parents nila na yun pa rin yung nest box nila. At para syempre hindi sila mapano mga kaibon. Grabe, 8 piraso po yan mga kaibon, no? At nakakatuwa pong tingnan na grabe yung binuhay ng foster parents na to. At sana din po syempre mabuhay po silang lahat. At baka balang araw syempre magpaparapol din po tayo niyan. Okay mga kaibon. At ang susunod natin mga kaibon na mga inakay, yung visual na green OPA dyan, possible split dan din po yan, kapatid din ng visual doon. Yung sa baba po niyan, red eye, anak po yan ng split RF natin, split pail. Tapos yung dalawang nasa taas na yan mga kaibon, mga split ino din po yan mga kaibon. Kaya ito yung dilema natin pag naglipat tayo o pag nagpalit tayo ng mga bagong cages. At ngayon mga kaibon, ililipat na rin po natin yung itlog ng split red factor split pail natin. Kung makita nyo, sobrang dami po niyan, shampoo yan. Nag double clutch kasi. Kaya ngayon, ang gagawin natin dyan is ilalagay natin, ipapaposter natin yan, tapos papahingin natin ibon kasi kawawa. Yan pong ginagawa natin, diba, lumang kusot pa din nilalagyan natin para maamoy pa rin ng ibon na yung luma, yung kusot na ginagamit natin.
Tapos, ang isa pang sikreto po dyan is malunggay po. Yun po yung pinakasikreto natin din dyan. After that, naglalagay po kami ng maraming malunggay sa cage nila para kainin nila. At yun po yung parang magiging padulas nila. Kumbaga para hindi po nila katayin yung mga ibon o basagin yung itlog. At yan na po ang naging setup natin sa ngayon. Pero magdadagdag pa po tayo ng double cage dyan para gawing pairing cage ng mga bagong parisan natin. At actually excited na tayo na i-feature yung ibon na kukunin natin. At sana magustuhan nyo yung ibon na yon at anong ibon kaya yon. Mga kaibon, sana po nagustuhan nyo yung video na to, video natin ngayon. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, subscribe na po kayo, hit nyo na rin yung notification bell para updated po kayo sa mga bagong video natin. Okay mga kaibon, God bless po sa pamilya nyo, God bless po sa mga minamahal nyo sa buhay, God bless po sa lahat ng mag-ibon. See you po next time. Bye po mga kaibon.